Sige, left. Yan. Dahan-dahan lang. Yan, yan. Saan? Tanga-tanga, alam niyang may ano, signal. Oh. Wala ang katao-tao. Hindi nga, kalsada na dito eh. Pero malamig, may malamig na hangin na kasama. Marami kasing puno eh. Nagre-relax. Tandaan lang. May simba, yung simbahan, huwag ka mabilis. Malapit na tayo? Oo. Huwag ka mabilis. Tapos mag-turn ano ka, signal in left. Left! Ay, left na? Oo. Sige, left. Yan. Tandaan lang. Ito yung bahay na pinupuntahan ko. Di ba po? Nakatira. Ayan o. Oo, hindi niya makikita. Nagdadrive eh. Saan na? Dito na. Yan, yan. Yan. Saan? Tanga-tanga, alam niyang may ano, signal. Oh. Kung makita. Alam niyang may signal. Ay, abi. Pugo. Parang nag-protas eh. Wajak na pugo. Ay, agi. Wajak na aging roti. Sa kilanang natin yung roti si kayo. Si kayo. Aging roti. Si kayo. Nautok sa may kiwan. Kawayan. May isang bonding kayo doon na nunay. Masunod. Sinundo ko kayo, ano eh. February. Masulog na ba yun na isa. Liwa, may kanan liwa. Oh, mas maliit pa sa iyan. Malits niya, mas mapagpad sa akin. Yung basketball na ba? Sige, hindi mo muna. Sige, yan. Nandaan. Sige. Abong iyok na tampay pa. Surat tak sisika. May iyo. Umiman. May pagod. Doon mo lagay. Pasok mo doon. Doon. Matulog lang. Inabot. Talagang inano na nila talaga. Pasok ka ba? Pasok Oo, mo. pasok. Nandaan. Sige. Sige, pasok. Opya, okay na. Ay, balang. Di mo. Hello guys! Welcome back again dito sa ating channel. And today, March 26 na, 2025. And now we're going to Samaray, Sual, Pangasinan. Nataon na natin pupunta ko sa Linaw. Ano natin? Kasi may bundok.
around 8:51 a.m. And it took us almost 2 hours bago makarating ng Sual, Pangasinan. Life hack bang tawag doon? Yan o yung gasolinahan. Yan, kakanan kayo dito. Ayan, ayan. Sa mga tarang, panggalatok doon eh. Para huwag na kayo, maraming alamang na doon. Manager, si Commander. Maganda o. Ito walang dumadaan. Tayo lang. Ito na yung daan na maliit, di ba? O meron pa? Meron pa tayong lilikuan. Kapantolan. Lagi. Ano ba yun? May hams. My house. May hams, may hams, may hams. Hindi ko nakita. Ang daming hams. Okay na. May kulay naman. Hindi ko rin Ikaw, napansin eh. nakitapansin mo ba? Ako rin eh. Ano Ngayon siya eh? alam na natin, may hams po doon. Huwag kayong magbilis. Ganda ka pa. My house. May hams. My house. My house. My house. My house. Check it out. Si nanay. Uy! Caught on cam. Hindi yung ba ito na pupuntahan tayo? Ito na ba yun, Mal? Ito na ba yun? Ito yun. Yung malit na daan? O hindi Mamaya. pa? Meron pa no, may lilikuan pa tayong mas malit na daan. Yes. Ito yun. Natatakot ka na. Gabi na eh. Gabi na, parang ano na, para tayong naliligaw. Nung una nating punta. Ano yun, nakamotor lang kayo? Wala na, malubat na yung mga cellphone namin. Tas pa umbon-ambon pa. Akala mo hindi dagat yung pupuntahan. Kala mo hindi dagat, kasi parang asan pa? May dagat ba talaga? Hams ulit. Ay. Ayan. Kapantulan. Baka may hams ha? May hams oh. May house ka. Ay, talagang sinadya nila. Siguro mabibilis na kasi yung mga takot ng mga dito. Kaya ginawa ng hams. Hindi ako. Mabutik sa kanya. Hindi lang may sumalubong. Hindi na lang ito. Hindi pinakaano ito. Clear. Daming pine trees. Yan ang malamig, you know? Come, Captain Man. Hindi natatakot na si Genevieve na yun. Ulan, tapos ganito. Walang katao-tao. Elementary pero nasa loob. Saan yun? Sa dulo? Parang wala naman tao. Tapos bihira lang yung mga sasabay mo, makasalubong mo. Parang Gusto kong hindi mag-aircon dito. mainit. Init. Limang ka talaga. Init. Mainit kasi maaraw. Barangay Pangaskasan. Una ko na yun. Malamig din ako.
na. Uy, ba't parang mano yung tenga ko? Maliit ang dito tayo. Oh, may paganyan pa sila. Oh, ayan yun. Oh. Welcome to Bye Bye Sur. Sabi ko nga sa'yo eh, taga Liti pala to eh. Bye bye. Why? Why it's getting dark? Ito yun, yung... Dito ba talaga tayo? Ulan. Oo. Tanong tayo. Nakakatakot. Kasi tingnan mo yung Dagat. daan. Parang one way lang. Parang hindi dagat yung pupuntahan. Okay. Yung fish pond. Tingnan natin yung fish pond. Yan, sobrang liit ng daan dito. So pag may makakasalubong ka, ang hirap. Adjust lang. Tingnan ko yung mga tao dito. Kaya nilang mabuhay na malayo sa Malayo saan? yes. Kapiyasan to. May motor naman. Ayan. Yung mga service na rin. Service naman. Mga kambing nga silang alaga. Ay, sa gabi dumadaan sila sa mga May ilaw na rin eh, oh. Ay, wala pa. No, wala pa. Kaya madilim sa gabi. Oh, right daw, right. white sand. Ay, ito yung... Taga rito sila eh, kaya Ay, ito na nga yung Lubac. Lubek lang dito. Yan naman yung masasalubong sa'yo, tatanong. Sa kanila. dito kayo pumunta? This is the first time we're going here at Masamaray Cove. Hindi kami denied, doon kami sa mga ano lang, Saan? murang Saan? ano lang, Mga mura. cottage. Dito eh. Social dito. Social eh. Saan ang Marami. mura? Saan ang mura? Hindi dito ang daan. Hindi, dun sa gilid. Parking. Guys, dito sa Masamaray Cove, ang day tour nila, entrance fee is 300 pesos. And yung cabana nila is worth 980 Diba ang pesos. ganda? For day tour yun. Ganun yung 980. Since we arrive at 11 a.m. already, nag-decide na lang kami na dito kami magte-take ng lunch. And we will avail na lang a cottage nearby kasi mga 4 p.m. Alis na din kami going to Manila. And this is the pool area. Mga around 5 feet po yung lalim niya. And meron din namang pool para dun sa mga bata. Part na to is yung mga cabanas. This is the cabana. Worth 980. Wow, cute. Cute. Pwede mag-relax. It's Tuesday kaya wala masyadong tao. May swing sila dito sa part na to. And then dun naman sa bandang yon is the volleyball area. Spacious yung place and malinis. And this is the dagat. Ganda. Pochero. Beef pochero, no?
Ang dami sabaw. If dine-in lang kayo guys, you only allowed 2 hours to stay dun sa resort. After namin kumain is lumipat na agad kami dito sa public area kung saan nag-offer sila ng mga murang cottages. And dito rin kami nagstay nung una naming punta dito sa Masamuray, Sual, Pangasinan. Dito guys, walang gripo. Ang water supply nila is poso. And ito naman yung cottage na nakuha namin. I think ito rin yung cottage na pinagstayhan namin nung first time namin pumunta dito. Yan. Dapat talaga for 500 pesos lang siya. Doon lang kami mag-i-stay sa labas. Yan, yung sa mga lamesa na yan. Pero dinagdagan ni Kuya ng 200 para masama yung room na may bed. Pwede na rin. Ayan guys, kahit katirikan ng araw, since 4 PM is aalis na rin tayo, sulitin na natin makapagdagat. Itong napag-stayhan namin guys, is katabing-katabi lang din talaga siya ng Masamuray Cove. And this is the water here. Diba? Di mo akalain na sa Pangasinan lang pala to. Medyo white sand siya at saka maganda yung color ng water. Yun nga lang, may mga dumi talaga siya. Hindi ko ito maiwasan. Ayun, naglakad-lakad lang kami ng konti and ito nakakita kami ng spot na may mga malalaking puno. Kaya May part dito medyo malililiman yung paligid natin. Ayan siya guys. Ligo ka na. Dali. Lalamig naman. Huwag ka na sa init. Dito ka lang oh. Pagkatapos nga namin maligo is naka-idlip kami ng mga around 30 minutes and then naligo ulit. Pwede na pala dito eh. Malalim agad. Malalim agad to. Tingin ko, may bangkano yung It's time to go home for 11 PM. Bye-bye, Suwang. punta rin naman dito sa Suwan. We're going home na and thank you guys for watching. Ako'y giniginaw, halika rito.